mabanggit ko sa inyo ha. Si Bagwis po, niregaluhan ng drone tapos camera. Aray. Mga kasinag, ngayon pala, andito tayo sa area, sa teritoryo ni Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, umuwi na dito. Simula pa kaninang umaga. Kung maalala niyo mga kasinag, pinakain nga natin siya ng 45 days kaninang umaga. Nagdadahan-dahan lang ako mga kasinag, baka andito yung partner niya. Ayan na, dahan-dahan lang tayo mga kasinag. Dito tayo daan sa kabila. Tingnan natin mga kasinag kung andito si Bagwis. Tamang-tama, papunta pa lang ako dito at dala ko itong pagkain niya. Ayan na si Bagwis oh. Yung kinain pala ni Bagwis kaninang umaga mga kasinag na 45 days. Hindi niya naubos kanina, ngayon lang niya kinain. Kaya si Bagwis busog na busog. May mga tira pa siya dun oh. Kaya itong dala ko mga kasinag, bukas ko naman sa kanya ipapakain. Kumusta ka na, Bagwis? Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na? Ayan yung pagkain ni Bagwis kanina mga kasinag. Andiyan pa yung pakpak oh. Tapos may ilang pirasong hita pa yan oh. Hita pa ng manok yung natitira na yun. Yung sa lugar na yun. Ayan si Bagwis. Kumusta ka na? Ha? Ano, tampo ka pa rin sa akin? Ha, nagtatampo ka pa rin? Huwag ka na magtampo ha. Hindi tayo makasinag. Ayan si Bagwis oh. Busog na busog. Napakabait pa rin. Nagpapasalamat ako ng marami kahit ilang araw ko siyang hindi pinakain para matuto siya maghunting. Andito pa rin siya mga kasinag, napakabait pa rin talaga. Sa ating 27,000 na subscriber, maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Sa patuloy na pagtangkilik nyo sa ating YouTube channel. Andito pa rin si Bagwis mga kasinag oh. Ang bait-bait pa rin talaga. Kumusta ka na? Ayan o, kasinag oh. Ayun na sa paa mo. Baka hulog tayo dito. Kala ko sugat. Kala ko may sugat ka. O di ba mga kasinag, napakabait pa rin niya. Mabanggit ko sa inyo ha. Si Bagwis po, niregaluhan ng drone tapos camera. Hindi ko pa mabanggit yung pangalan kasi hindi ko pa nasabi sa kanya kung pwede ko siyang pasalamatan sa vlog ko. Kaya hindi ko pa babanggitin mga kasinag. Pero sure po na si Bagwis meron siyang drone tapos camera. Ayan mga kasinag, may magagamit na tayo. Kaya maraming salamat po talaga sa inyong suporta. Salamat po talaga ng marami. Bagwis? Kumusta ka na Bagwis? Ha? Kumusta ka na? Tampo ka pa rin sa akin? Ano, nagtatampo ka pa sa akin? Ina. Mga kasinag oh, busog na busog si Bagwis oh. Sinuli talaga niya ang pagkain. Oh. Tampo ka pa rin sa akin? Pasensya ka na ha. Para matuto ka maghunting. Oh. Mali ba yon? Mali. Ganun ba? Galit ka pa sa akin? Ha? Nagtatampo ka sa akin? Sorry na. Sorry na ha. Susod, hindi na. Simula ngayon, aalagaan na kitang mabuti ano. Dadalhan na kita lagi ng pagkain. Ha? Ayan mga kasinag ha, nakikita nyo oh. Di ba? Di ba?
saan pumunta si Bagwis, kahit anong layo ng kanyang pinupuntahan. At nung isang gabi nga, hinuli ko pa siya sa sobrang layo nung na kanyang narating. Hinuli ko siya, inuwi ko siya dito sa bahay. Kahit ganun ang nangyari mga kasinag, medyo nagtampo siya sa akin, medyo umilap siya. Pero ngayon, mabait na ulit siya. Ito mga kasinag ha, banggitin ko po ha. Hindi ko po kinukulong, hindi ko tinalian si Bagwis. Talagang malaya po siya. Wala po siyang kahit anong kulungan sa bahay. Baka isipin nyo, baka bumabait niyan kasi baka ikinukulong, tapos inaalpasan. Baka ganun ang isipin nyo. Wala po talaga kahit san kayo mag-imbestiga dito sa amin. Kahit sinong tanongin nyo, walang kulungan si Bagwis sa bahay. Malaya po siya. Napaka malayang malaya talaga siya. Kaya nagpapasalamat lang ako ng marami kay Bagwis. Dahil hindi pa rin niya ako iniwan. Yung partner niya mga kasinag, ilang araw ko na pong hindi nakikita. Lapit ka dito. Sorry na ha. Bati na tayo ulit ha. Huwag ka na magtampo. Ano? Huwag ka na magtampo ha. Very good. Sa totoo lang mga kasinag, ang sakripisyo ko talaga kay Bagwis, hindi biro. Sa mga basher ko pala dyan, kung wala naman po kayong may comment na maayos, wag na kayo mag-comment, nakaka-stress din kayo. Pero salamat sa inyo, pinapanood yung aking video, tinatangkilik nyo. Nagpapasalamat ako ng marami. Pero pag minsan masakit din, lalo na pag ako may maraming isipin, tapos rugad ako sa trabaho, tapos ang comment ay mababasa ko ng ganun. Wala, nakakainit din po talaga ng ulo. Kaya yung nag-comment dyan na mga basher ko na na-replyan ko, pasensya na kayo. Dumadating kasi sa time na pag minsan ay pagod na pagod ako. Tapos madami pa akong isipin sa pamilya ko, sa mga problema ko pang iba. Kaya napasama kayo. Kaya salamat din po sa inyo. Pasensya na talaga sa mga basher ko. Saan ka mamaya matutulog? Saan ka matutulog? Hi ka naman sa mga viewers natin. Hi ka naman sa mga viewers natin dyan. Di ba mga kasinag, napakalaki na ni Bagwis. Ang kisig pa rin, ang bait. Ayan busog na busog siya Pwedeng makahawak. Pahawak daw. Hawak lang. Hindi kaya ako makabuilo, baka malaglag tayo dito. Pahawak lang. Hawak lang papa. Hawak lang. Naligo ka kanina? Ha? Naligo ka? Ano, naligo ka ba? Ha? Hindi ka ba yata naligo kanina? Naligo ka ba? Ha, Bagwis? Naligo ka? Very good. Kung naligo ka, bakit puro putik ang paa mo kung naligo ka? Ay, galit ka sa akin? Joke lang. Joke lang. Kautlag. Joke lang. Hindi, mali, naligo ka pala, naligo. Sige, gusto mo makita ang sarili mo? Tingnan mo ang sarili mo ha. Yan sige nga. Tingnan mo ang sarili mo. Sino yung nakikita mo? Ha? Tingnan mo. Ikaw ba gayan? Mag-camera ka. Hi ka sa mga viewers. Hello, kumusta? Sabihin mo dali. Ano, nakita mo na? Ha? Natitingnan mo yung paa ko. Okay na? Ayun mga kasinag, nakita ni Bagwis yung kanyang sarili.
Ganito ang ugali ni Bagwis mga kasinag. Pag siya po ay busog, napakabait talaga niya. Pag siya busog, hindi siya nagpaparalipad, hindi siya nagpaparaalis ng malayo. Ganyan po siya. Pero bukas sa umaga, hindi ko sure kung andito siya. Baka lumayas na naman yan bukas. Pero subukan natin mga kasinag na andito sana ulit siya. Kaya abang-abangan nyo mga kasinag. Magkakameron na si Bagwis ng drone. Tapos itong camera. Sana maging maganda na yung kuha ko sa kanya. Yung mga pagbablog natin. At ang inaabangan natin mga kasinag, yung pagsasama nila ng partner niya. Yun po ang inaabangan ko. Sana isang araw makita nating magkasama silang dalawa. At sana magkapamilya na talaga si Bagwis. Shoutout pala kay Idol ko Pinuhan. Kay Ken Sander Japan. Shoutout pala kay Mr. Domingo Sandico, Mr. Binigalang. Sa lahat-lahat ng tumulong sa akin, nagpaabot ng pagkain ni Bagwis. Na ayaw na magpakilala. Maraming salamat po. Sa ating 27,000 na subscriber. Salamat sa inyo mga kasinag. Thank you so much. Ito pala mga kasinag, pag nagkameron na tayo ng drone, tapos yung camera na pang-vlog, kasi waterproof yun eh. Magpipishing naman tayo, fishing. Halo-halo na mga kasinag, magpipishing naman ako, tapos iikutin ko ang magagandang resort dito sa amin, ang magagandang pasyalan dito sa amin. Ipapakita ko sa inyo mga kasinag kung gaano kaganda ang bayan ng Seruma. Sa mga gustong pumunta dito, abangan nyo yan mga kasinag. Malapit na. Ilibot ko kayo sa aming bayan. Kaya abang-abangan nyo yung mga kasinag ha. Salamat sa inyong suporta. Ano? Uwi na tayo? Uwi na tayo? Uwi na tayo? Ha? Busog ka na. Sawa talaga mga kasinag si Bagwis dun sa dinala kong manok. Andiyan pa nga yung pitso, yung dibdib. Dala ko ngayon. Lalagyan ko lang ulit ng yelo mamaya. Para bukas, yun ang papakain ko sa kanya. Fresh na fresh mga kasinag. Ha? Ano yun? Ano nakita mo dyan? Ay, swimming pool mo. Diyan ka maliligo. Ha? Pero na. Atin. Kasi Bagwis naalangan na sa akin magpahawak. Hindi kagaya ng maliit pa siya na nakakamot-kamutan ko pa siya sa ulo, sa dibdib. Ngayon hindi na. Bukas maligo ka ha. Bukas pagpunta ko dito ha. Gusto maligo? Maligo ka ha. Aray, gulat ako kasi kala ko yung tuka sa akin, nagulat ako yung tuka sa akin, naparay pati ako. Mahina naman yung tuka niya. Hindi may natuka mga kasinag ng malakas talaga yung masusugat ka. Hindi ako tinutuka ng ganito nun. Hindi siya sanay himasin sa likod. Gusto niya sa tiyan lang. Sa likod hindi siya sanay. Tago na. Anong bagay na ito? Tagkalin natin dulo nung kahoy.
Ayan mga kasinag, magpapaalam na po ako. Kasi magbabahog pa ako ng mga alaga namin baboy. Tapos yung mga gawain ko doon, magtatabo pa ako. May mga gawain pa ako sa bahay mga kasinag. Inuna ko muna si Bagwis. Papakain ko siya. Kaya ngayon mga kasinag, paalam na muna ha. Hanggang dito lang po. Maraming salamat talaga sa inyo mga kasinag sa 27,000 na subscriber natin. Salamat po talaga sa inyo sa pagtangkilik nyo sa ating channel. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang araw. Sa lahat ng nagpapa-shoutout dyan, naisulat ko na kayo sa The Book of Shoutout. Shoutout pala kay Taps Mondelo from Abu Dhabi, Kapus Max TV from Lipas City. Shoutout pala sa Andoy family from Bayabas, Surigao del Sur, Kolkol family from Pangasinan, Dinis Bulaños from Calapan, Mindoro. Shoutout pala sa Reyes family from Malinaw, Marinduque, Lorena TV from Denmark, Josepina and Marcos Nyala. Shoutout pala kay Boy Pana Mix Vlog, Romel Salarde from Bulan, Sorsogon, Salazar and Ubali family from Bito, Camarines Sur. Shoutout pala sa Cow family from Binyan, Laguna. Shoutout pala kay Maricel Andrana, Estoda Dalandan, Happy 4th Anniversary Idol Merch, and Ruby Salde. Shoutout din kay Pio Abris. Shoutout kay Dong P07 from Antipolo City. Shoutout pala kay Bartolome Grotas, Edmar Abis from Bikutan. Shoutout pala kay Tess and Dennis Ginto from San Francisco, California. Shoutout din kay Alejandro Coracha da Master. Ayan mga sinag, suportahan nyo naman si Alejandro Coracha da Master. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong lahat. Pasensya na mga kasinag kung may mali sa pagkabigas ko ng inyong pangalan at lugar. Hanggang dito lang. Salamat po.